Pinakamainam na panahon sa aquaculture o sa aqua farming ang tag-init ayon sa isang fishery expert na nakabase sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon kay Dr. Wesley, isang fisheries expert, magiging normal ang aktibidad sa aquaculture kapag ang panahon ay tag-init kung saan mapapabuti ang pagsimila ng isda kagaya ng bangus at tilapia. Ito yung ideal na season para sa aquaculture. Yung malamig, hindi ideal yun. So, kaya nagkakaroon ng epekto sa supply ng bangus o ng isda sa atin. Pero pagka dry season or tag-init, magno-normalize ang mga aquaculture activities. Unang maaayos ay yung pag-hatchery, pagsisimilya ng bangus. Ito na yung time para mangitlog yung bangus. So, normally yan, last week of March, ngayon, mangingitlog na yan. Sinabi naman ni Dr. Wesley na walang maidudulot na maganda ang panahon ng taglamig sa pangangalaga ng isda dahil bumabagal ang growth rate ng mga isda na nagpapahaba sa panahon ng pag-aalaga sa mga ito. Yung tilapia din, pagka cold months, affected din yung spawning, yung pangingitlog. So wala tayo talaga masyadong ini-expect na maganda pagka taglamig. Pag super taglamig, lalo na. Hindi makakain yung mga isda natin. So since hindi sila makakain, yung metabolism mababa, yung growth rate nila mababa, humahaba yung panahon ng pag-aalaga. So kung nagpapasweldo ka ng mga tao, siyempre mas nagiging magasto. Ayon din kay Dr. Wesley, mainam para sa palaisdaan. Ang may malalim na tubig hanggang 1 metro sapat para makaiwas ang mga isda sa mainit na araw. Pero normally, pagka yung palaisdaan natin ay nasa 1 meter yung water depth, ideal yun. Okay yun. Kahit na uminit, wala lang. Pupunta lang yung isda dun sa ilalim. Dagdag pa ni Dr. Wesley, ang nangungunang supplier ng fingerlings o similya ay ang bansang Indonesia dahil sa magandang teknolohiya na meron na naturang bansa. Number 1 na supplier natin ng similya ay Indonesia. Bakit? Kasi sa kanila, maganda yung technology. Yung director ng fisheries sa kanila, fisheries talaga fisheries expert So, hindi nangangapa. Pangalawa, nandun sila sa equator. Yung Indonesia, nasa equator. So, wala silang masyadong malamig na buwan. So, yung pangingitlog ng bangus nila ay continuous. Halos year-round. Ganun din yung kanilang lapu-lapu. Maganda din. So, nasa saktong area sila for breeding. Samantala, sa isinagawang State of the Province Address sa SOPA 2023 ni Governor Ramon B. Gico III, ipinagmalaki nito na hindi lamang ang bangus ng dagupan kundi maging isdang malaga na pinakamalaking supplier sa buong mundo ang Pilipinas, particular na sa Pangasinan. And do you know that Pangasinan is the bangus capital? And also, siguro hindi po nalalaman ng karamihan na tayo ang pinakamalaking supplier ng malaga sa buong Pilipinas. At ang Pilipinas, ang pinakamalaking supplier naman ng malaga sa buong mundo. So that makes Pangasinan the largest supplier or the biggest supplier of malaga. Yung isda po na masarap pang sigang, no? Sa buong mundo. So let us capitalize on that. Ipinaalam naman ni Governor Gico ang proyekto nito ng bangus hatchery sa Bolinao, Pangasinan na may budget na 200 million. Anya, nangangailangan ng 500 million fingerlings kada taon sa buong Pangasinan. At ang nasabing proyekto ay makakapag-supply ng 100 bilyong bangus, fingerlings o 20% sa pangangailangan ng lalawigan. We should begin with our project in Bolinao. Through the PRDP or the Philippine Rural Development Projects, meron po tayong grant at nag-equity po tayo doon, na budgetan na po yun, na more than 200 million for a bangus hatchery doon po sa First District, doon po sa Bolinao. Ang need po kasi ng bangus fry sa buong Pangasinan, if I am not mistaken, when I went to DA, 500 million fingerlings or fry per year. So ito pong proyektong ito ay makakapag-supply ng 100 million bangus fry every year.
So, konti pa, no? At least that's a big improvement rather than our bangus farmers importing the fingerlings, the fry. At least we can contribute 20% of the requirement. Inaasahan naman ngayong summer season ay dadami ang supply ng mga isda dahil sa mabilis sa pagdami ng produksyon nito. Gayon din ang pagdami ng pagpasok na ganitong negosyo sa aquaculture. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, J. Miguel Mendoza, SMNI News, North Luzon.